Magandang gabi mga kapatid. Maglakad-lakad tayo ngayon sa BGC. Yan. Ito mga kapatid, part lang po ito na ang BGC dito sa Taguig. Bonifacio Global City. Ligo tayo. Ligo. Tawid ba tayo, Han? No. Parang maraming tao doon. Ganda oh. Hindi po. Wala tayong pambili niyan. Ganda niya oh. Mga kapatid. Wawawin. Sir, okay lang, picture? Baka agad.
Sama na natin to sa vlog. Nandito yung mga kapatid nating mga riders. Ayan. Ayan, banding-banding ng mga riders. Hindi na tayo papasok. Daddy na. Ay, sorry. Padaan tayo sa Alam mo ba yung ano, yung... How much? 200. Close to there. Sabi ko lang close to there. Dad, no need to put that. Nasaan yung dalawang bata? Hindi ko nakita eh. Oh, tara, tara. Hindi ko alam eh.
Harap kayo dito. Yan. Tapos tinanggat yung sim. Dito banda ho. 1, 2. Isa pa. Ganda niya, oh. Anong kakaiba dyan? Anong kakaiba dyan sa screen na yan? Ano? Yan mo nga. Oh, di ba? Makdo. Hindi ah. Ano? 3D. Sige. Sige, okay. Nagutom kain sa Jollibee.